Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Luto, naginalian. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Weekend easy. Na, hindi ka manok may sabong. Ayun anak, ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putaheng inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha o inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. 100 grams of wet flour. You got roasted fries, black olives, and just a pinch of salt. You got red beans, onion, oil, sugar, and celery. This is fantastic cooking show. Kini ang akong tugkaran. Good morning, mga suking kapamilyars! Welcome sa atong programang mga putahe ni Manny, kawan-kawan niyong yung Cardo Cupido. Atong i-welcome mga kapamilya sa way pagdua-dua, Senator Manny Pacganern! Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mandu para sa'yo. Ang loto na to. Ay, ganahan ko sa intro. Akala ko, Scooby-Doo, where are you? We have some work to do now. Si Victor Wood pala yan. Muna yung paborito sa kong amigo nga kanta. Ah, Si Gio Mamikal. ay, napamatuod lang yun ng antik na kay Kakol. Mangiitang magsisibya na sa dakbayan sa tagom. Muna yung amigo si Kuya George Mamikal. Kaya na isa sa request ko ng Peggy Subi. Pegis. Mogi na ginasayo naman sa mga bailihan dito sa Baragusan. Kakaraang tao ba? O siyempre, ano na po lang ito ang naginusarag gipangita sa mga Oy. taga-task force Davao. Oh, ginapanita sa mga kapulisan, most wanted. Tita Presi! Bakit may uwang-uwang ng iro dyan? Ay, hello mga higala. Kamusta man mong tanan diha ka naman? Tinadya ng gisultin ni Claire de la Fuente. Masakit ang umibig. Ibig. Oh, kuan dyan, maglisod kag ton. Onya, hapdos kay mong tutunlan. Oh, nya bubusikan ang almoranas. Anya, magsigang tutok ka ng transmitter, kasakahon ka sa transmitter. Oh, inana gid imuhang. Labi na sa panahon nga sakit na kaayo. Oh. Yung makakahuna-huna ka, mukatkat na lang ko. Nikirig maging iring diri, ako baka. Bakit nasabi mo, Ate Pris, na masakit ang umibig? Basta mahigog ba ang usa ka tawo? Doon na ginay mga kuan kana bitang mga kalisdanan nga maimong magian. Oh, basta mahigog maka dili tanan kalipay. Dunay kasakit. Sa gikasulti ka na. Sa dihang gipahimog sa kaning kalibutan na gikaluhaan ka na sa mga pagsuway. Apol, ano na yung pagsuway? Apan ano na yung mga suliran nga ikaw ra.
Busa na kinahanglan kini og tambag sa atong mga magsisibya. Di na ito nagayon. Hindi natin patagalin pa. Kasi, Excited ako dyan. Medyo magpasalamat big dako-dako sa to mga advertiser ha. Kinanaghan gid ba sila Uy, balik. grabe ang Oo. pagdami ng advertiser nyo. Nalaghan ka Lalo na sa porsyon natin every morning sa ating dynamic trio. Oh, dali na ko nila ginasok sa buntag ang mga ilahang Komersyal. commercial. Oo. Isa kusog ning mong segment. Oo. Atong ibalhin kay na dito sa Priscilla. Ay, tinuod yan. Ay, Napansin oo. ko talaga. Oo. Marami na siguro ang nakaalam sa tibuok Mindanao na ang pagbabalik natin Priscilla Oo. mula sa hukay. Mao na kaninya sa Dungagi in town. Ano ba siya diya ron? Oh, Ay, sa'yo Nana? pala siya umabot. Dili na? Nana kayo mag-tape sila ron sa Oh. kwan. Minpop 2020. Amin, Pop 2020. Kaya pala. Nana diya ron. Sige, Ibang larga ta. klase. Sige, larga tayo. Ano yan na itong segment, mga kapamilya? O kung kamo diha naminaw sa itong programa ron, i-text lang ninyo diri kung namoy mga gustong ipabuhangay. Ala, intro ta mga igala, ano yan na? Kini ang akong tugkaran. Ala! Okay. Wow! Wow! Nakurat na naman ako Ate Pres, ikaw hindi pa simulo. Sige, basa Ate Pres. Mayang adlaw mga higala. Og kaninyong to, Priscilla, Cardo, og Senator Manny. Ano yung bawat ako balahibo. Ako si Elyong, 24 anyos, ang panuigon, Oo. gubad nga taga Davao. Mhm. Apan una ninyo sugdan sa pagsaysay akong suwat kaagi. Palihog na sa pagtukar sa awit ni Ruguluhang, Ilyang og Tibor. Ano pa rin kang tao, ay? Ay! Kaya yan pala yan? And Oo, Ay, ay. parang bagay sa kay Kuko yan. Very cute and very small. Bakit ito kang ami ah? At kay Ami. Nag-spiral na. Oh! Makamis ang mga ganyan na tugtog. Sige, Ate Pres. Priscilla, naaghat ko sa pagpadaan ng akong suwat kaagi. Gumikan na grabing pagkabadlungon sa ako ang partner sa akong kinabuhi. Nga tawag na to singan nga Ilyang. Ang iya magong kalaki Priscilla, bisan og live-in nami, at magpunay og lala sa gawas uban ang mga lalaki. Napungot na ko pag-ayo sa akong gidangatan karon. Gumikan kay doon na narabi mi usa ka anak. Usa ka anak nga lalaki. Ay. Mao na nga nangayo kog mga katinawan og maayong panguna-una kaninyong mga banggiitang mga magsisilya. Inyon swat magtatampo, Tibor. Ay, iba pala talaga ang ano natin ngayon. Ay, Oh. iba din. Ang mga pulong na ginagamit natin Prissy, dulot sa kabukugang. Oh, managsuot gyud. Managsuot. Manok nga nasya B. Manutsuot ang mga words of wisdom. Oh. Grabe, maog yun na ang mga pulong na tumadunggan kaniadto doon sa ating mga ginikanan. Ah. Lalo na sa mga lululula. Ay, grabe talaga. Oh, text mo diya ha, text mo, text mo. Ang text line ay 0907 06 27431. Ganyan na, mag-text na kayo dyan. Maramdaman natin ang kinabuhi ni Ilyang.
sa naman ipaibaw ha. FM niya. Kasi nagpunay maglisa-lisa sa yung mga lisoanon sa radyo. Oo. Kasi nga, FM na ito kung gipaminogay na, warag AM man eh. Ito lang ang masabi natin, ito ay breakthrough. Oo. Ng AM at FM in one. Karon mga igala, atong sawan ang kaagi sa atong suwat magtatampo nga si Tibor. Magtatampon. So, So ni, budol fight. Kani mo Tibor, Ay, si kanang Tibor. imuhang live-in partner nga si Ilyang, kay na problema ko na siya maayaan ni Senador og cards. Gumikan kay bisan og live-in sila niya, nakabaton sila og sa kaanak. Magpunay kunog kaning iyang live-in partner si Ilyang gikan sa trabaho kay promo girl man kining niya. promo girl! Ay, Oo. Pala yun. Ito ba puti nagnaong itong nagliog? Asa man madugdugan ko ni mong babuya ka? Bakit ka rin din sadyan? Kaway na promoger nga ang Wala, make up ko na gibunog. Violet kay mat. Nahibong ko na Sabi si... lang maliit na Ate Pres. Oo. Kanang kauban nagtrabaho mo yung kog moldo ka tuig. Oo. Magbalit na kanila mga promo. Ang naon naging putian na. Kanya po kay aping. Po, kay aping. Kanang blush on Blush, ba? oo. Sobra ka po wala si clown. Asa pa ka duty sa mall, Esperiahan? Ano ko na? Unsa mo nagibutang nimo sa imong pilok? Siya nga, ay nahurot naman gud to akong sana black sa tawag yan ng pampilok. Oo. Sa tawag ka na mahal. Mascara? Maskara? Oo. Ang iyang gibutang kay puti na touch and go. Oy, na problema gid in town kay ni si Tibor nga to kang Ilyang. Kay mahibong siya ang tingguwa sa kining mall alas 9 sa gabi eh. Unya hangtod maalas 12 sa kagabi wa pa mo pauli. Uy, bakit Unya yang maapasan nga to nga naglaom, naginom-inom uban sa mga lalaking kaulitaw ra ba, yung mga kauban. Unya namasin kini si Tibor, ubasin niyo mamabdos ba? Oh! Wala ginatawag Ate Pres kag ipaangkan, nya na ipaangkon. Oh, kani basin na mahubog. Unya mga lalaking kauban kainom. Batanon. Oh, nya mawad ang palimuot, nya lugoson. Ay, naku. Ay, Yan at saka Naglipin naman good. naglingkin at saka may anak na si Ilyang. Bakit Pero- ba si Ilyang nag-ano pa rin? Naghubog-hubog pa rin? Pinasahi ang maong problema kay sagad tungod sa mga nagbisyo ani ang mga lalaki. Pero kani bali no si Ilyang mo ay nagpabadlong. Oh, wa pa kuno makontento sa iyang kuan, Sayang sa. sa iyang live-in partner. Oh, kanunay kung taon maapasan ni Tibor si Ilyang nga nagtugyan pungad sa kauban sa mga lalaki gainom. Nag-text din Ate Pres, Ano ang sabi? Ika ni sa mga Sardalia family. Oh. Kulang na nagbigwas na yung mga asawa. Ay, kulang na din nagkuto-kuto na yung mga tawa para di na magdugay. Ay, maganda na istorya yan. At saka Ate, bigat lang na kaya kinatawa na Ate Pres. ayan ang tinatawaan sa virgin. Di ba? Gamay pa kay... Yung maganon ang katawa na Ate Prissy. Mga na siya. So ano matambag natin dyan, Ate Prissy? Kanima Tibor kay 24 anyos pamangka, unya 22 anyos ang babay, si Ilyang. Bata pa pala yan. Oh, kung di gid in town mo magkuan magkanang magsinabtanay, total wa pa man di man mo kasado. Live-in raman mo. Iuli lang sa siguro si Ilyang sa ilang panimay, sa iyang pamilya. Panimay. Unya na lang siguro mo magkuan no, kanang magtakdo sa inyo una. Kung ana-ana mo sa mayong mga kanang huna-una o kaning panuigon. Ay, grabe panuig. Mao ba? Ate Pres, pwede ko mangutag og karne? Kaya, wapagay ko'y halin! So ka mo dito rin palingki, kaya di ka mangutang. Utang ng karne. Naawag na yung pala utangak. Oh, nindot ning kwadron ang kaning atong liquor sender, no? Kaning kapanaminan kini sa mga ulitaw daga karon nga sayong isod sa kaminyoon. Oh, man akong giingon nga ayo lagi mo pagsud anang kaminyoon. Kay di na siya kanang
Kada bitong iniglam, lamoy nimo anang kanon nga init nga pwede nimong iluwa. Ay, mao gina ang tulong sa kuang Ay, mo na. namatay na lulog-lulaw ba. Mo pa na yung ginaingon sa mga ninang sa kasal. Oh. Kapila naman ta nag-imsi og kasal. May mga ginanga. Ano mo na ang ana perminti? Mayon din ang mga ninong kuhan ang kanang kaming Yun. yun. Di ko na siya masakanon nga imong iluwa kung init kaayo. Oh, Mao ginailang istorya. Okay lain. kapipis talaga ang mga ninong at ninang. Ayaw lagi mo anang kanang gugma-gugma dayon. Magdali-dali. Yan, ingon din mo nga sige kanang pakaslan ta ka. Oo. Dali naman kay isulti ang pung nga kasal. Kasal. Oh. Pero sa ngadto Oo. magbuwag ra mo. Pangutan natin si DJ Sweetheart kay kasado man eh. Okay ni kay himabay man jud kay. Dali gawa. First, babae kaya doon mo good. Ang babae, ang asawa, babae. Ay, babae. Wa na kami liko atong end dito. Ano mo eh. Kapisado yun. Haway 5-0. May gasolina ang skillin. Ay. Sito. Dito kayo bay. Sabi ni MJ diri igaid na sender. Kasamok pa na eh. Igaid na. Sa pagaid nga promo man eh. Di na magain kay adlaw ga duty. So ko ano mga promo ni mga Ate President ba? Kuan gud in town ang lalaki biya no si Tibor. Usa ka mekaniko. Uy, Mekaniko ra in town nga nagkabulingit in town sige. Gulit na ng mga ligid, engines oil, unya ang iyahang live-in partner nagpabadlong. Ay, nako. Atangan nila yan kasi ang continuation yan sa Nasa Gapnod. Gapnod. Tanawon natin kung ano ang mahitabo kay Iliang o kay Tibor. So mga Gapnod sa Kinabe version 3.0. Ay, ano pala Ate ito? Pres, unsa may nigawa sa lasto? Ngiga ko sa last to. Tagay ko guide Numero, kadaog ko. guide Ate Pres. Sige, tagaan ta ka guide ha. Lakaw dito sa dalan nga matulupon. Og liko sa daan nga hapsay. Ano na kung giya nimo? Giya. Mo na yung daan pa dos purgatorio. Ay nako. Kulang ra nagtungkat ali Ate Pres, kana ganay mo tungtong niya mo katkat. Kanay ali. Tungkat ali. Ngiga. Ayaw, thank you very much at mamaya atangan nila ang kinabuhi ni ang literacy niya si Tibor. Si Tibor. Ayan, mamaya. Kamu sab mga higala kung doon na kamoy mga kaaging nga naglibot sa kaawit, ipadala dali sa Shrine Hills, ABS-CBN MOR 101.1 Davao. Hangtod sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpanaw. Bed ba? Tulog. Itong lalaki niya, Cards. Itong lalaki. Itong lalaki mo ba? Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Take two. Awan niya!